Tolsen Tools. Now before I proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. Hello! Welcome guys! Welcome! So ngayon na-introduce ko ay ang hot air gun. So dalawa yan. Toing! Toing! So, ito kasi si hot air gun, multi-purpose. So, versatile. So, ano ba siya? PUV, GS, CE, and EMC approved. So, madami yun. Approved siya ng marami. Ng 230 volts and meron siyang frequency ng 50 Hz. Now, ano meron dito sa hot air gun at dito? So, ito kasi si hot air gun, meron siyang 2,000 watts. Then, meron din tayo dito kasamang 5 types of nozzle. So, nakasulat din yan sa description nito sa likod. So, ano bang mga nozzles niya? Later ko papagitin para mapakita ko din sa inyo. Now, si hot air gun din ay nakasulat dito na ito ay merong dalawang switch. So, meron tayong first and second na heat. Ito dalawa lang Ito dalawa lang. So, meron tayong 350 degrees Celsius na heat. And meron tayong 550 degrees na heat. So, yun yung pangalawa. So, ito. Ito si hot air gun. So, mapapansin nyo, kaya ako sinabi na dalawa lang niya, heat, is may switch kasi siya. So, yung center dito, so yan, ang center kasi niyan is yung bilog. So, ang bilog ibig sabihin naka-off. So, yung taas niya is 1. So, yun yung 360 degrees. So, ang baba naman niya is yung 550 degrees. Na ano ba types of nozzle na sinasabi ko? So, yun yung sinasabi ko na naka-description din siya dito. Is ito. Yan. So, meron tayong triangular, meron tayong circular, tapos meron din tayo yung flat, and meron din tayo dito yung concentrated. Actually, kapag meron tayong different types talaga. Kasi depende yun sa focus na kailanganin mo. For example, baka mamaya kailangan mo kasi is diretso lang. So, ito yun. Tapos paminsan, pag kailangan mo ng kahaba, ito yun. Try natin to. So, ito yung extension cord ko. Yes. Then, switch natin. Yun. So, yun siya. Pag mas malakas naman, yung sa baba. So, huwag yun ito itatapat sa face niya, ha? This is very dangerous. Delikado. Kaya, ilayo niyo rin sa mga bata. So, nakikita niyo dito yung uso ko. So, yung heat kasi malakas. Kaya be careful, lalo na sa mga kabataan. Okay? Especially sa mga hindi pa kabisado or hindi aware sa mga ganito. Iwas na lang. So, ano difference naman ni hot air gun nito? Dito. So, ito kasi is the digital one. Ito kasi yung unang degree in a sense na dalawa lang kasi yung switch niya. So, ito kasi si digital. Magagawa mo ng experimental yung init niya. Pwede mo siya kasi timplahan how you need. Kung paano siya kailangan. Yun. So, nga pala, meron tayong manual dito kasama. Ay mo sabihin sa inyo. So, ayan siya. Meron tayo dito temperature ng 1, 2, 3. So, ito ay 50, 70 to 600, and 70 to 600 degrees. So, may airflow din tayo ng 1, 2, 3. So, meron tayo 300, 500, and 500 L. So, may digital display din ito. So, makikita nyo din kasi yun dito. Yun kasi yung difference. Digital, hindi digital. Basic. At ito yung mas complicated lang in the sense na may heat. So, yung sasabi ko sa inyo, ito mga kasama is pointed nozzle, reversing nozzle, wide angle, edge protection, and yung
extra yan. Ito lang yung sinasabi ko sa inyo. So, para saan ba si heat gun? Si heat gun, or hot air pala. Iba pala si heat gun. Well, heat gun kasi tawag ko dito. Si hot air gun, ginagamit siya pang PVC. So, pwede electric or water piping. So, kapag iikutin mo kasi yung PVC, tapos i-hot air gun mo, nagiging curve kasi siya. Pwede mo siya i-curve yung PVC pipe. So, pwede din, ginagamit din to, and pwede din to sa pagtanggal ng stickers, kunwari sa mga car, ganyan, para lang matanggal, since alam nga natin, hindi natin pwede kutukutin. So, many uses to, pwede din sa mga creators, or yung mga arts na gusto mong tanggal, or mag-belt ng Barbie, may nakita ako noon, Barbie, or may ganda. So, it depends para sa inyo kung saan nyo gagamitin. So, yun ay si hot air gun. So, yun lang ang sabi ko sa inyo. I hope na nagustuhan itong video na to and stay tuned sa mga future videos namin. See you soon, guys! Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART. Or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe! This is Layatan signing off.